Paano kung sabihin ko sa iyo na ang susunod na malaking labanan ay hindi pananagumpay ng sundalong may pinakamalaking baril, kundi ng isang nakakakita ng lahat, saan man, sabay-sabay? Ang iyong makikita ay hindi science fiction. Ito ay nangyayari na ngayon. At para sa Pilipinas, isang bansang may 7,600 more tapaduan na isla na humaharap sa mga banta mula sa maraming direksyon, ang teknolohiyang ito ay hindi lang kahanga-hanga. Ito ay mahalaga. Mabuhay lahat. Maligayang pagbabalik. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na tinatawag ng mga military strategist sa buong mundo na isang revolusyon sa pakikidigma. At ito ay ang drone swarm integration. Alam kong may mag-iisip. Narinig ko na ang tungkol sa drone. Ano namang bago diyan? At iyan mismo ang dahilan kung bakit ko ginawa ang video na ito. Dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi ordinaryong drone. Hindi ito ang DJI Phantom na lumilipad sa kasalan. Ito ay isang bagay na ganap na naiiba at may potensyal na ganap na baguhin kung paano ipinagtatanggol ng Armed Forces of the Philippines, AFP, ang ating bansa. Ito ang realidad ng depensa ng Pilipinas at maging tapat tayo. Ang ating bansa ay nahaharap sa isang napakakomplikadong sitwasyon ng seguridad. Sa West Philippine Sea, meron tayong patuloy na tensyon sa teritoryo. Sa Mindanao at Sulu, ang mga operasyong kontraterorismo ay palaging hamon. At sa ating 36,289 kilometrong baybayin, ang pagbabantay at pagtatanggol sa bawat sulok gamit ang tradisyonal na puwersa ay, sa totoo lang, halos imposible. Hindi mo mailalagay ang sundalo sa bawat bundok, bawat bahura, bawat daan sa gubat. Hindi sapat ang tao, hindi sapat ang pondo, hindi sapat ang oras. Ngunit dito papasok ang drone swarms. Binabago nila ang buong sitwasyon. Isipin ito, isang grupo ng 8 sundalong Pilipino na gumagalaw sa masukal na gubat sa Sulu. Karaniwan, ang nakikita lang nila ay ang nasa harapan nila. Anumang lampas sa gilid ng gubat ay hindi nila alam. Doon nangyayari ang mga ambush. Doon namamatay ang sundalo. Ngayon, isipin ang parehong 8 sundalo, pero sa pagkakataong ito, sa itaas nila, hindi nakikita sa langit. May isang swarm ng 40 autonomous na drone na nag-scan sa bawat direksyon. Sabay-sabay na nagpapadala ng real-time na impormasyon diretso sa tablet ng LiDAR ng grupo. Bawat banta, bawat galaw, bawat posisyon ng kalaban, nakikita, nasusubaybayan, naiuulat. Yan ang drone swarm integration. At sa pagtatapos ng video na ito, mauunawaan mo kung paano ito gumagana, kung bakit kailangan ito ng Philippine Army, at kung ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng seguridad ng ating bansa. Simulan na natin. Una sa lahat, ano nga ba ang drone swarm? Sa simpleng salita, ang drone swarm ay isang malaking grupo ng maliliit na unmanned aerial vehicle, UAV, na magkakasamang gumagalaw bilang isang koordinadong sistema. Ang mahalagang salita ay magkakasama. Hindi ito mga drone na hiwa-hiwalay na pinapiloto ng iba't ibang operator. Ang mga drone na ito ay nag-uusap, nagbabahagi ng impormasyon, at gumagawa ng sama-samang desisyon, kadalasan ng kaunti lang ang input ng tao. Isipin ito na parang isang paaralan ng isda sa karagatan. Libu-libong isda na kumikilos bilang isang tuloy-tuloy, halos buhay na hugis. Lumiliko, sumisisid, kumakalat, sabay-sabay, at walang iisang isda ang namumuno. Ito ay kolektibong katalinuhan. Natuklasan ito ng kalikasan milyon-milyong taon na ang nakakaraan. Ang drone swarm ay gumagana sa parehong prinsipyo. Bawat drone sa swarm ay may dalang mga sensor, camera, infrared detector, acoustic sensor. Ibinabahagi nito ang nakikita sa lahat ng iba pang drone. Pagkatapos, ang swarm ay bumubuo ng pinagsamang larawan ng kapaligiran na hindi kayang buuin mag-isa
ng iisang drone ni iisang sundalo. Dito na ito nakakabilib. Gumagamit ang mga swarm na ito ng Artificial Intelligence, AI, para gumawa ng autonomous na desisyon. Kung may nakitang kahina-hinalang galaw sa gubat ang isang drone, hindi lang ito magpapadala ng litrato sa human operator at hihintay ng utos. Agad nitong ibinabahagi ang datos sa bawat ibang drone, sa swarm, at sa infantry unit sa ibaba. Maaaring automatikong magreposisyon ang swarm ng mga drone para makakuha ng mas magandang anggulo sa banta, subaybayan ito at alertuhan ang ground force sa loob lang ng ilang segundo. Para magbigay perspektibo, ang isang human operator na nagsusuri ng footage mula sa drone at gumagawa ng desisyon ay maaaring tumagal ng 30 segundo hanggang 2 minuto. Ang AI-powered swarm, millisecond lang. Sa labanan, ang pagkakaiba sa pagitan ng millisecond at minuto ay maaaring ibig sabihin ng pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan. May iba't ibang uri ng drone swarms. Ang ilan ay para sa surveillance at reconnaissance, panonood lamang, pangongolekta ng intelligence. Ang iba ay para sa electronic warfare, pag-jam sa komunikasyon ng kalaban. At ang iba ay para sa direktang opensiba. Pero para sa video na ito, tututukan natin ang pinakakaugnay sa Philippine Army, ang paggamit ng drone swarms para sa tactical intelligence. Dahil bago mo kalabanin ang kaaway, kailangan mo siyang makita. Paano eksaktong nagtutulungan ang infantry squad at ang drone swarm? Hayaan ninyong ilarawan ko ang isang makatotohanang senaryo. Operation Clearwater, isang light infantry squad ng Philippine Army, 8 sundalo, ang inatasan na linisin ang isang pinaghihinalaang armadong grupo sa isang liblib na bulubunduking lugar. Napakabagsik ng lupain, makapal na kagubatan, matatarik na bundok, limitado ang komunikasyon sa radyo. At mas kilala ng kaaway ang lugar kaysa sa ating mga sundalo. Sa tradisyonal na operasyon, mabagal na gumagalaw ang squad na yon, umaasa sa mga pointman para makakita ng banta. Mapanganib ito at nagkakahalaga ito ng mga buhay. Ngayon, patakbuhin natin ang parehong operasyon gamit ang drone swarm integration. Bago pa man humakbang ang squad, naglunsad ang platoon commander ng swarm ng 30 maliliit na tactical drone. Bawat isa kasing laki ng iyong palad, battery-powered, halos tahimik, at nilagyan ng high-resolution na camera at thermal imaging. Kumakalat ang mga drone na ito sa buong operational area sa loob ng ilang minuto na lumilikha ng tinatawag ng mga military planner na Persistent Aerial Intelligence Picture, isang live, palaging na-update na mapa ng lahat ng nangyayari sa at sa paligid ng objective. Mga puno, gusali, daanan, tao, lahat nakikita sa real-time. Habang kumikilos ang squad, gumagalaw kasama nila ang swarm, tulad ng isang protektibong intelligence bubble. Ang squad leader ay may dalang ruggedized na tablet. Sa tablet na yon, nakikita niya ng eksakto kung ano ang nakikita ng bawat drone. Kung may nakitang 3 tao na gumagalaw sa isang kanal, 400 metro sa hilagang silangan, alam niya agad. Agad na umaangkop ang kanyang squad. Naiiwasan nila ang isang ambush na, sa tradisyonal na operasyon, ay maaaring pumatay ng 2 o 3 sa kanyang mga tauhan. At narito ang ganda ng sistema. Hindi kailangang mano-manong pamahalaan ng squad ang swarm. Ang AI ang bahala sa routing, positioning, at data sharing. Ang trabaho ng sundalo ay basahin ang larawan at gumawa ng desisyon. Sa mga drone swarm, parang pagkakaroon ng 40 dagdag na pares ng mata na hindi kumukurap, hindi napapagod, at hindi natatakot. Ang feedback loop na ito, mga drone na kumukolekta ng intelligence, AI ang nagpoproseso, mga sundalo ang kumikilos, ay tinatawag ng mga military expert na human-machine teaming, at ito ang hinaharap ng ground combat. Hindi napapalitan ng sundalo, binibigyan siya ng kapangyarihan.
Ang kanyang situational awareness ay mula sa limitadong bula na 50 metro sa makapal na gubat ay nagiging isang globo ng kumpletong saklaw. Iyan ay isang game-changing force multiplier. Ngayon, iuwi natin sa Pilipinas. Bakit kritikal ang teknolohiyang ito para sa ating bansa? 3 dahilan: heograpiya, komplikasyon ng banta, at katotohanan ng budget. Una, heograpiya. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na may higit 7,600 isla na nakakalat sa 300,000 square kilometers ng karagatan. Bawat hangganan ay tubig, bawat daan ay sa pamamagitan ng dagat o himpapawid. Ang pag-deploy at pagpapanatili ng malalaking konbensyonal na puwersa sa ganyan kalawak at nakakalat na heograpiya ay isang logistical nightmare at napakamahal. Ang drone swarms ay maliit, madaling ipak, at maaring i-deploy HAL kahit saan. Sa isang patrol boat, sa tuktok ng bundok, sa likod ng isang military truck. Hindi mo kailangan ng malaking paliparan o runway. Isang squad ay maaring mag-deploy ng swarm mula sa isang clearing sa Basilan sa ilalim ng 15 minuto. Pangalawa, komplikasyon ng banta. Ang AFP ay kasalukuyang humaharap sa multi-domain security challenge. Kontra-terorismo sa Mindanao at Sulu, kung saan may mga grupong nag-ooperate sa mahirap na lupain, mga hamon sa maritime sovereignty sa West Philippine Sea, at ang palaging posibilidad ng gray zone operations, kung saan ang banta ay hindi palaging isang unipormadong kaaway na malinaw mong makikita. Sa gray zone warfare, ang intelligence ay lahat. Kailangan mo ng mata na palaging nakatutok sa lupa o sa himpapawid na magsasabi sa iyo kung ang bangkang lumalapit sa Pagasa Island ay fishing vessel o iba pa, kung ang grupong malapit sa isang forward operating base ay isang pamayanan ng magsasaka o isang surveillance team. Pangatlo, katotohanan ng budget. Ang Pilipinas ay walang budget sa depensa ng isang superpower. Ngunit ang drone swarms ay medyo mura kumpara sa manned aircraft, warship o malalaking surveillance system. Nag-aalok sila ng mataas na return on investment. Isang maliit na halaga ay makakabili ng maraming kakayahan. Mahalaga iyan. Siyempre may mga hamon din. Hamon number 1, counter-swarm technology. Gagawa ang mga kalaban ng jammer, electronic warfare at anti-drone system. Kailangang manatiling nangunguna ng AFP sa larangang yon. Hamon number 2, logistics at sustainment. Kahit maliit na drone ay nangangailangan ng baterya, piyesa at maintenance sa field. Hamon number 3, pagsasanay at doktrina. Ang teknolohiyang walang sinanay na operator ay mamahaling bakal lamang. Kailangan ng AFP na bumuo ng mga programa sa pagsasanay, taktikal na doktrina at kultura ng human-machine teaming na kasalukuyang wala sa malawakang antas. Ito ay tumatagal ng mga taon, pamumuhunan at pangako ng institusyon. Hamon number 4, etika at pananagutan. Kapag ang isang autonomous system ay gumawa ng desisyon sa larangan ng digmaan, sino ang responsable? Kailangan ng Pilipinas na bumuo ng malinaw na rules of engagement at legal na balangkas na mamamahala sa paggamit ng autonomous systems sa operasyon. Ngunit ito ang nagbibigay sa akin ng tunay na pag-asa. Ang mga sundalong Pilipino ay maparaan, madaling umangkop, at may kasaysayan ng pakikipaglaban na kumakalugod ng respeto. Ang mga sundalong lumaban sa Marawi sa pinakamahirap na kondisyon ng urban warfare na maiisip ay nagpakita ng pambihirang katatagan. Bigyan ng parehong mga sundalo ng tamang teknolohiya at tamang pagsasanay, at ang AFP ay magiging isang tunay na mabigat na puwersa sa rehiyon. Ito ang ilalim na linya. Hindi kayang maupo ng Pilipinas sa gilid ng rebolusyong teknolohikal na ito. Ang ating heograpiya ay humihingi ng inobasyon. Ang ating mga sundalo ay nararapat sa bawat bentaha na maibibigay natin sa kanila. At ang ating soberanya sa West Philippine Sea at saan man ay dapat ipagtanggol
hindi lamang ng katapangan, kundi ng kakayahan. Ang drone swarm integration ay hindi ang tanging sagot, Goddess itself ang pangyarihan, matipid at estratehikong matalinong bahagi ng sagot. Ang hinaharap ng militar ng Pilipinas ay huhubog ng mga desisyong gagawin ngayon tungkol sa pamumuhunan, doktrina at political will. At bilang mamamayang Pilipino, may papel tayo. Manatiling may alam, manatiling nakikilahok. Dahil ang seguridad ng bansang ito ay negosyo ng lahat. Salamat sa panunood. Kung nagbigay sa iyo ng mapag-iisipan ang video na ito, paki-like, share at subscribe. Kita-kita tayo sa susunod.